You don't have to be beautiful. Ay, grabe yung isa. Carlitos Christmas Party! Ako, napakalaki ng dibdib, ano, nakakaigil. Tayo ka nga, tayo ka nga. Kinakabahan ako sa lato-lato. Sa lato-lato. Paano mo ako babatiin na para madami yung i-order ko sa restaurant habang piniprepare pa nila yung ano. Tapos for example, gwardya ka. Ikaw yung gwardya. Good morning, ma'am. Welcome to Carlitos Restaurant. Our food here is delicious. Sino mo na ang gwardya niyo sa restaurant? Wow! Itaas natin ng 10 pesos. I-check ko yan. Hindi pwedeng scam. Check po. Sakit lang. Tatanggapin ko ba ito 2 5? 10 peso po? 2 5? Ano ba? Ano ka na? Kuya, bawal to. Iniisla po ko eh. Tingnan niya, buti na lang chinek ko. Bawal yun. Sabi ko 10 peso po. 2 5? Isa pa. Ikaw pa rin ba yun? Sorry, akala ko iba na. Bring me! Kaibigan mong pogi. May nagtanong, sabi niya, Ma'am, okay lang ba yung pwede yung kaibigan lang, hindi pogi? Hirap naman kasi yun, check. Okay, i-check ko ha. Tayo po yung mga kaibigan ng pogi. Tingnan ko ha. Ay, pogi ah. Ay, grabe ang pogi ni Kuya, oh, parang kuligo lang. Ay, eto si Kuya pogi na cute. Sarap nito ka. Ang ganda ng buhok. O, sige, pasok. Bring me. Face mask. Ang layo ng face mask sa table napkin, ha? Ako niloloko. Sige nga. Isuot nyo nga yung face mask na yan. Joke lang. Walang matinong lalaki sa malagding kumparen. Thank you. My name is Carlitos. My is Shamsi Sup-Sup. Sup-Sup sa aga, sup-sup sa utlok, sup-sup sa gabi, kaya mong sudan, tigil. Kakatapos lang ng eleksyon, marami ang nagboto. Pero isa lang ang gusto ko, ang boto mo. Excuse me. Can I have your attention, please, for one more time? Kapag close kayo ng best friend mo, open kayo sa isa't isa. Thank you for wonderful question, ma'am. Open kami sa isa't isa. Kay best friend ko siya. Thank you. Thank you. Open kayo sa isa't isa. Kay best friend mo siya. Kung ipapalabas ang buhay mo sa maalaala mo kaya, anong hayop ang gusto mong gumanap bilang ikaw? At bakit?
Thank you for that wonderful question. Ang gusto kong hayop ay yung pusa. Kasi hindi lang cute, malambing pa. Kung magaling ang tatay mo at magaling ang tatay niya, is it a tie? At bakit? Thank you for the wonderful question, ma'am. Kung magaling ang tatay mo, kung magaling ang tatay ko, is it a tie? Yes, is it a tie? Kasi pareho silang magaling. And thank you. Kung nakabikini ka at nag-hi si Junior, She tastes like ano ang gagawin mo at bakit? I will repeat it again for him kasi di ko na ba? Sorry. Kung nakabikini ka at nag-hi si Junior, ano ang gagawin mo at bakit? Kung nakabikini ako at nag-hi si Junior ko ay mahihain. Di siya lumalabas. Sa loob lang siya. At saka yung kung mag-hi siya, syempre, sana may mag-hello din. Thank you. Kung ang abogado ba ay nagkatrangkaso, wala bang kaso? At bakit? Kung ang abogado ay nagkatangkaso, mapipending ang kaso. What is your message? Kung totoong beauty is skin deep, gaano kalalim kami maghuhukay bago namin masilayan ang iyong kagandahan at bakit? Maghuhukay po kayo ng 8 metrong lupa para makita nyo po ang aking kagandahan. Tapos ang skin po ay hindi po basihan ng skin para sa beauty. Basihan po yan sa kagandahan. Thank you. Ayos. Thank you so much. Ang galing number 4. Ano? Kabilib-bilib ang sagot. Kailangan mo daw maghukay ng 8 na o kilometer. Alright, this is your question. Bakit ang isda ay malansa kung araw-araw naman silang naliligo? Ipaliwanag. May daw siya kayo. Ang isda ay isang malansa dapat maligo din araw. Okay lang kasi na-option bukas. This is your question. Okay ka lang? Bakit parang malayo ang iyong tingin? This is your question. Kung nakita mo ang jowa mo sa sinihan na may kasamang iba, susundan mo ba siya kahit yung palabas ay napanood mo na? Bakit? Uuwi na lang ako at saka itulog at iiyak. Dahil sumuko ka agad. That's all? Thank you. Thank you. Kung freezer ka, ano ang gusto mong palamigin at bakit? Magandang gabi. Ang gusto ko siguro palamigin ay ang Red Horse.
Parang palagi kami kasamang malamig parang. Ikaw, Gusto ko kasama kami palagi para pareho kami malamig. that's all. Ay, thank you. Thank you so much, candidate number 5. Let's go to our last pair. Kung makakausap mo ang mga appliances ninyo sa bahay, aling appliances ang kakausapin mo at ano ang sasabihin mo? Thank you sa mga tanong. Ang gusto kong appliances na kausapin ay ang refrigerator. Dahil gusto ko palaging mabilis maglamig yung mga ice water sa bahay. Kasi maraming nakabili sa aming tindahan naman po. And I Thank you! Sa iyong palagay, kaninong bulsa ang mas maraming laman? Kay Dora the Explorer ba? O kay Doraemon? At bakit? Salamat sa maayong pangutana. Para sa ako ang mas baga og kwarta mo si Ma'am Aida. Kay syempre, siya ang tag-iyan ing dakong hotel ug sikat na hotel diri sa tibuok Sultan Kudarat. And I thank you.